Yun, good day sa inyo mga master. Ang project natin ngayong araw, itong 10-wheeler, yung wing van nya ayaw bumaba, ayaw tumaas. Kaya check natin mga master kung anong kaya natin gawin. Yan mga master, pagka gumagawa kayo ng wing van mga master, yan, dito hanapin nyo yung ganito nya, yung pinaka main nya. Ito kasi yung pinaka controller nung van mga master, wing van. Yan, ito yung motor, ito yung pump, ito naman yung sa hydraulic nya. Yan, check nyo. Putol pala dito mga master. May putol. Tapos check din natin yung fuse nya. Yan, naka jumper din, pwedeng mag-loose kasi dito. Tapos palitan na natin tong switch para sure. Subukan muna nating erekta mga master kung gagana na. Bali kanina kasi na-fuse yung dito na naka jumper. Pag jumper kasi mga master yung fuse, lalo na nababasa-basa ng ATF. May tendency kasi na naglulus doon mga master. Tapos yung switch nya basang-basa kasi ng ATF mga master, kaya papalitan na lang natin yun para sigurado yung trabaho, para hindi pa ulit-ulit. Yan, nirekta ko muna yung papuntang switch. Ito yung papuntang switch mga master, nirekta ko muna, try lang natin. Yan, kung nakikita nyo mga master, umaangat na, bumababa na. Try natin dito sa kabila mga master. Kung gagana. Yan. Okay din dito sa okay na dito sa kabila mga master. Okay na din. Kuya, parang napapanood kita. Anong one mo kuya? Parang subscribe naman kita. J Autoworks. Yan mga master, ito na yung susi. Ay, yung susi, yung switch. Yan. Tapos ito yung bagong fuse nya. Bali kasi dati kasi to, ang orig nito may susian dito, kaso kinonvert na nung unang gumawa ng switch na ganito. Kaya yun, gayahin na natin yung ginawa nya. Sige mga master, ikabit ko lang. Testing nya. Yan, ikabit na natin tong bagong fuse at bagong switch. Testing na natin. Okay, goods na. Yan, goods na mga master. Sana yan. Yan mga master, okay na yung gawa natin. Sana nagkaroon kayo ng idea about sa wing van ng sasakyan.
paki-subscribe mga master yung munti nating channel. Salamat.